morning guys. Day off ko rin ngayon. Kaya ang gagawin natin ngayon ay maglilinis ng ating alagang motor natin ay parang may mga bagay na pumipigil sa'yo. Kitang-kita ko kahit nakatingin sa'yo. Ang gagamitin natin ngayong pagpaklas ay allen, tapos socket, tapos open socket, tapos itong socket na yes, ang size niyan yes. Tapos dapat kailangan pa rin ng ano nito guys. Ang gagawin pala natin ngayon dito ay lilinisin natin tong chain guard nya saka itong loob nito. Kasi pag itong loob kasi nito ano, pag tumigas yung mga nilagay na asyete, magiging kakalawangin siya. Kaya kumuha ko ng ganito, disposable na ganito pang spray. Pwede rin tong ano, yung gagamitin nyo guys, yung pang tagyanan ng mga baby oil, ganun pwede rin yan kung wala kayong ganito. Pero mas maganda pa rin yung ganito kasi na-spray mo siya na ganun. So, gasolina to guys, nilagay ko ng gasolina para mas lalo niyang matanggal yung dumikit na dumi sa loob niya. Ganyan yung kadumi guys. So, ito ay lilinisin natin. Ito yung mga asyete na pumasok, hangin, alikabok, dumikit na siya, ganito na siya. Ang pangit tignan guys. So ganito ang papakita ko paano maglinis guys. Ito na yung gasolina. Bali gaganito natin siya, i-spray natin yung gasolina na ganyan para ma-absorb niya yung gasolina. Sprayan lang muna natin ng ganyan. Yung mga mata niya ay bibihagin ka. Pag tumingin ka sa kanya ay matik na parang pinanaka ni Cupido sa pulga. Napapansin nyo guys, dumikit na siya. Parang tumutulo na yung dumi. Wala yung dumikit na likabok, tapos asyete. Padikitin muna natin ng mga 1 minute lang yan bago natin i-blast. Sa'yo na ikaw lamang. Don't stay away for too long. Wala naman kayo magagastos, talawang 20 lang to guys. Gasolina na. So kailangan na natin ng ano, ito. Well, ito na yung brush na hindi na ginagamit. So ganyan lang guys. Habang ini-sprayan natin ng ganito guys, sinasabay na natin yung pag-brush. Umuuna muna dito siya sa taas para yung liquid ng gasolina pababa siya para malaglag yung dumi. Mas matapang kasi yung gasolina kaysa, pwede rin yung ano guys, yung diesel, kaso mas matapang pa rin to para mas madaling matanggal yung ano, yung dumi. Parang ikaw na pala, parang mahal nyo rin kapag may mga ganito kayong service pala guys. Dapat mahalin nyo yung mga gamit nyo kasi parang asawa rin to o girlfriend. Pag inaalagaan mo yan, maganda yung ano, kalabasan ng pag-alaga mo sa kanya. Kausap ang talaan, kung makikita nyo guys, pumuputi na siya. Ito yung mga dumikit na
ano na dumi mo. Hindi ka mo. Kaya't humili ako kay Bathala. Sana ay hindi na siya luluha pa. Kapag na Bali mamaya pupunta ako ng Tiyak. araw na magkasama Kondisyon naman yung takbo nito. ngiti at tuwa sa aking mga mata. Ganun na pala tayo dati kasaya. Ingatan mo siya. Pinaliwala niya ako dahil sa'yo. Nawalan niya ng saysay ang pagmamahal na kahit tagal ko rin binubuo. Kahit tagal ko Sa rin bawat sabi Sa kapag may nililinisan na kayo ganitong guys, nililinisan yung may gasolina dito. Lumayo kayo dun sa may mga apoy kasi pag naman po nang nagluluto kayo, pagbigyan aapoy ito. Magkakaroon pa kayo ng disgrasya. Nagtapos na ang lahat. Nandito Tinanggal pa ko yung rin. kadena para mas lalo pang tanggalin yung ano. Kailan kaya muling makakatawa? Di ko alam. Di ko alam. Ingatan mo siya. Pinaliwala niya ako dahil sa'yo. Nawalan na ng saysay ang pagmamahal na kahit tagal ko rin binubuo. Kahit tagal ko rin hindi sinuko. Bakit ganito? Ikaw lang gusto. Ngiti mo sapat, masaya na ako. Bakit ganito? Ikaw lang gusto. Dalhin kita sa Para paraiso. limang oras na akong nag-aantay sa'yo. Nag-aabang ako sa labas ng bahay niyo. Ibulong mo nang dapat marinig ng iba. Ay magtagot makikita kanila. Ayaw kitang pilitin kung di ka ba handa. Sa susunod na lang, sa susunod na lang. Kaya sa pagtayo ko sa umaga ay hanap ko na ngiti mo na nagpasaya kakaiba. Nagbago ng lahat-lahat, salamat at natagpuan kita. Kanina pa kita tinitignan. Kanina pa kasi ko nakikigil dyan. Kanina pa ba kasi iniisip na di ako inandigan-titignan. Huwag mo na lang sanang isipin na katulad ako nila. Ang gusto ko lang naman talaga sa'yo ay mahalin ka, baby. Nadarama naman sa iyong apoy. Bakit ba laging na magkasama sa habang buhay? Pero kailangan muna maghinay-hinay. Alam ko naman kasalanan ko, o sinayang ko. Basta sa akin ka sumama na, di na ko maghahanapan ng Huwag iba. mong pansinin ang mga nagkatingin sa ating dalawa, sa ating dalawa. Bakit ganito? Ikaw ang gusto, hindi mo sapat. Masaya na ako. Bakit ganito? Ikaw ang gusto, dalhin kita sa paraiso. Giganda ang binibini, ikaw ang gusto ko, walang ibang pinili. Oh, giganda ang binibini, ikaw ang gusto ko, walang ibang pinili. Gusto kitang isayaw ng mabagal. Gusto kitang isayaw ng mabagal. Put your head on my shoulder, hold me in your arms, baby. Squeeze
squeeze me oh so tight. Isn't she lovely? Isn't she wonderful? Isn't she precious? There's no Sandan mo middle. sana ang ulo mo sa unan. Katawan mo ay aking kukumutan. Oh, gusto kitang isayaw ng mabagal. Gusto kitang isayaw ng mabagal. Hawak kamay, Pikit mata, sumasabay sa musika. At night, I think of you. I want to be your lady. Like a dream come true, to wanna be with you. Dream, girl, it's plain to see that you're the only one for me. It's Yeah. too good to be true. Can't take my eyes off you. It'd be like heaven to touch. I wanna hold you so much. Nobody gonna love me better. I must stick with you forever. Nobody gonna take me higher. I must stick with you. You. 1, 2, 3. Gusto kitang isayaw ng mabagal. Na mabagal. Gusto kitang isayaw ng mabagal. Gusto kitang isayaw ng mabagal. Whoa. Gusto kitang isayaw ng mabagal. Kaya salamat sa pag-ibig mo. Pag-ibig mo lagi kang nasa puso't isip ko. Isip ko at inaamin ko na namimiss kita. Na namimiss kita. Sa'kin ikaw pa rin ang baby ko. Baby ko kahit wala ka na sa piling ko. Piling ko pangakong ipagdarasal pa rin kita. Ipagdarasal pa rin kita. Hey there baby, di lang ako nakakita ng katulad mo. You got me crazy. Kahit sinong lalaki mo babaliw sa'yo. Oh, Panahon nandun ko pa, laging pumupunta. Di maasahan, may sorpresa ka laging dala. Ang saya-saya, ayoko lang pahalata. Kasi okay na naman ako basta magkasama ka. bakit ba kung kailan ka inaisip na di bitawan? Ikaw yung paraiso, di ba? Di ko mapayag na di kita kasama. Kung makayagap na ipamag-asawa. Nakaalalay sa anong bagay. Wala man ako sa sarili, laging nandaan ka. Ang isayaw ng mabagal. So, tapos na guys, ito na yung Gusto ko 15 minutes na pinanlinis ko siya. gusto. So, ganyan nakalinis. Ngayon alam ko nang hindi ko kaya mabuhay nang wala ka. Kahit saan man tayo magpunta, di na hanang magkikita. You made it right Habang gusto ko sa akin. habang tapos ng paglinis ko ng makina, Ako sa yun iyo. ang susunod ko naman Hindi ka na mag-iisan. lilinisan. Pakikintabin natin siya guys. Gamit lang ng 5 pesos na barya lang. Bumili ako ng cream silk na ganito para ito yung gamitin kong pampakintab. Kaysa naman bibili ka pa ng BS1 kasi mahal yun. Sa 270 ang isa nun. Itong cream silk na to, conditioner. Yung hindi bumubula to. Ngayon, ilalagyan natin itong tela na to. Ayan guys. Tapos, ipapahid lang natin siya. Yung ganyan lang. Wala ka na sa piling ko. Piling ko pangakong ipagdarisal pa rin mas lalo pa siyang kita. kumintab. Ipagdarisal pa rin kita. 1, 2, 3, go. Bagay tayo, bagay
bagay tayo, bagay tayo, bagay tayong dalawa. Ikaw ang happy feel para sa akin you're So, the best. kapapahid ko lang yung ay laging chill. sunset Di ka guys. Yun matiis. na, makintab na siya. 4 years na tong motor ko na to pero makintab pa rin. Pusong ito, tamahalin ka, aalagaan kita. Cause there's something about you, baby, that just makes me go Ang alagaan ng taong di mo gusto habang years na to, sinasaktan ka pero lang wala naman naman ang guys. taong gusto mo. Hiling ko sana'y matupad, Salamat sa hindi na mapakali. panonood guys at na-share ko tong Ginagawa nating sandali. kunting kaalaman sa paglilinis ng motor at pagpapakintab. Ganun ang simpleng tamang proseso ng paglilinis ng makina Sa tuwing sa chain guard niya. sa tuwing kasama So kita, guys, thank you. aminin mo na Walang sawang tanong